Oh! Oy, medyo Nagbabalik. medyo ano kita ko niyan. Maray na pagkabanggi po, petsa ano niyan dito rin. Pizza 4. 7. Pizza 7. Ito 7 kang bulan ng Marso taong 2023. And welcome po sa samuyang programang Dos Bosabos. Ako po naman si Boy Agta. Tito Ray po. Asinin po ang programang Dos Bosabos!
kumusta? Maray, long time no see. Yan, nagparaano kang mga nakaaging aldaw? Paralakaw-lakaw, konsensain sana na araw mo na. Yeah. Oy, Fire Prevention Month. Yes, maglikay sa kalayo. Ayan. Tapos, Women's Month. Yes, maglikay sa Babae. Dali. Sala. Dala. Yeah, women's month po, si mga kababaihan. Ayan. Mga ano to dyan. Women's Month. Ayan, Kaya, ang bulan pong ini para sa Indo. yan, sa Ayan. mga kababaihan. Ayan. Baka ang mag-abil si mga kalalakihan. Bako po nindong bulan para po ni sa mga kababaihan. Ang gitgita na naman si mga kalalakihan. Bako po nindoning bulan. Yo. Para malinaw. Ayan. Yeah. Minsan ba kaya Oo. pag Women's Month, ang purulok-pulok na si mga kalalakihan. Yung gayo. Yan. Ano kaya yan eh? Alam mo kaya may ano yan eh. May advantage kaya ang siyempre ang mga babae sa itong mga lalaki. Yan. Ano nila ang kababaihan yung ang ilaw ng tahanan. Tahanan, So mas tama. gulping babae, mas maliwanag. Maliwanag. mas maliwanag ang harong. Ang harong. Ilaw ng tahanan. Kumbaga pag kada poste mo ng babae, Mas ang dakol. mas dakol, mas maliwanag. Sa poon naman ang Ano ang pagkakaiba Oo. kang pagtitipid kang babae sa pagtitipid kang lalaki? ano? Nagapot nga ni ko. Ang Araw ka gani sa mga babae kaya ay sa mga lalaki kaya pag kita daa ini na istoryaman sana. Pag ang lalaki da kaya po nagtitipid, nagsweldo ning 10,000. Yeah, Gismil. 10,000 nagsweldo ning 10,000. Pwedeng 12,000. Nagsweldo ning 10,000. Yeah. Nagsweldo ng 10,000. Then yan hihiraon. Yan ang pagtitipid niya. Oo. Then yan babawasan pagtitipid Oo. niya. Pero ang mga babae da iba, Ano? binakal ko nga si Ref Duman Oo. na 15 milyon sana. Oh, kung nakatipid nga kita ta 50% off, City Mill na lang kaya. Yeah. City Mill na lang yung bigbayadan ko. Araw sila kaya, may Mag-ano discount. tayo, magtatagalog. Oo nga Kasi pala. meron tayong mga Oo nga. Oo. mga yeah. viewers Oo from nga. other side Of the country. Oo. Mm. At yun ang pagtitipid ng mga babae. Tapos, nakabili ng rep, Oo. 50%. 50%. Kaya lang, kung minsan, pag may mga yung mga babae, pag tayong mga lalaki nag-uusap, daw, Oo. ito, hindi ko pa naman kumpirmado to, na ano lang sa akin, nausipon lang sa akin. Okay. Naikwento lang sa akin. Pag sinabing, Tito Ray, saan mo nabili itong damit mo? Oo. Doon sa sa mall, sa second floor, kulay white, medium. Yun. Yan. Tapos pag ako duman tulos ako pupunta agad ako doon sa lugar. Okay. Bibilin ko 'yon. Automatic. Oo, pero sa mga babae iba. Kung saan napupunta sila. Survey mo. Nag-survey pa. Oo. Pag may nakitang sapatos, ito na 'yon. Ito na 'yon. Yeah. Bibilin ko na 'to. Kung blue sana ito, bibilin ko na 'to. Araw na kayo yung mga babae. Maraming mga dahilan. Maraming dahilan. Ang hirap pala. Oo, ang hirap pala mag-Tagalog. Nahihirapan yung damdamin po namin, mga kaibigan. Kasi meron tayong mga, Oo. Tapos, may nag-uusap. Daming kwento nito. Kwento barbero. Ano ba yung zodiac sign mo, pare? yeah. Cancer. Cancer. Ikaw, goiter. Pare, ano bang zodiac sign mo yan? Para ka namang tanga. Binibiro lang kita. Ulcer talaga. Tatal si pare. Tatal nga eh. Hilang yan. Alam mo pare, pangarap kong mag 150,000 monthly ang sweldo. Wow. Gaya ng tatay ko.
Bakit? Saan ba yung sweldo ng tatay mo? Hindi, pangarap niya rin. At least may pangarap. May pangarap. May pangarap sila. Pareho silang pangarap Oo. ninda. Bakit kasi magtatagalog tayo? Bakit tayo nagtatagalog kasi? Kasi marami tayo doon sa Davao. Oo. May ano tayo sa Mindoro. Oo. Hmm. Kapag bumalyo na kasi yung lugar, Yeah. iba na yung Iba na yung mga tataramo. tataramo nila. Oo. Ay, paki-share po naman ng aming live. And mag-comment po naman sa amin po namang palatuntunan. Yes, mag-comment. I-like ang sa aming pages, ang Dos Bosabos page sa Facebook, sa YouTube Dos Bosabos PH, Yan, paki-like naman sa po. TikTok at saka sa Instagram. Paki-share, paki-like ng aming po namang Facebook page. Yes. Para po sa ating lahat maging masaya Yeah. tayo. And then syempre sa amin po namang GCash. Yes, ang aming GCash para Naman. para makapag-share naman kayo ng blessing sa amin para Yes. pandagdag pambayad ng kuryente, Ayan, para Ng, maituloy-tuloy namin yung programa ng namin. tubig, ng internet. Yes. Oo. Nagmamakaawa sa 0910 347 2074. Yan po ang aming mahiwagang number sa online Panglilimos. Yung mga kasama natin sa ibang area Mhm. na nakakaintindi ng GCash. Yeah. Yun. Pwede po ninyong i-send ang inyo po namang Yeah. mga sobra para Yeah. kahit pa paano. At least mga 100 pesos. Yan. 150. Lowest 100. Lowest 100. Kasi ang inflation, Ay, yes. tumataas. Oo, sobra Oo. na. Ako na lang ang hindi nag-inflate. ang sibuyas ngayon, magkano na? Oo. At least nagmura na. Nagmura. Nagmura. Bibili ka, Mumurahin. mumurahin. Kaya nagmura. At abangan mamaya, meron tayong magandang dilag na Binibini? guest, na binibini na tayo sasamahan para i-promote kung ano man ang kanyang ipopromote. Isa din siyang ilaw ng tahanan. Oo. Na maliwanag pa sa buwan. Darating ang kanyang asawa, ang labas nila, total eclipse. Kasi yung buwan, papatong sa araw. Ganun ba? Ganun yun. Oh. Yung ilaw ng tahanan, papatungan ng araw, magtututang eclipse of the heart. Yeah. Saan ka pa pala pumunta ng mga nakaraang araw? Pumunta ako nung mga nakarakadto. Nahihirapan ang Nahihirapan damdamin namin. po namin. Naglibot-libot tayo at tayo'y napadpad sa Barangay Balatas Saan yun? sa Naga City. Ay, wow. At kasama kita. Magkasama pala tayo. Magkasama tayo at ating nakita ang isang proyekto ng Naga City, ang Operation Claro. Oh. Tumbok. Ngayong darating na summer, Yeah. magkakaroon ng operation. Tuli. Yan si gusto mag-avail. Oo. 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 Ako pas muna. Kasi medyo may edad na, hindi na kaya ng labahan. Chainsaw na daw ang kailangan. Ako hindi na rin kailangan. Dahil yun ang ibinigay, huwag galawin. O, balik tayo doon sa Operation Claro. Ako ayaw ko na dahil Ba? maliit na nga. Tatapyasan pa. Ba't ba kasi binabawasan pa? Okay lang naman na tawagin kang supo. Masakit sa damdamin.
Ngunit kailangan Ngunit tanggapin. tanggapin na yan ang iyong pagkatao. Ibinigay. Huwag galawin. Kasi pag ginalaw, Ginalaw. merong mabubuhay. Ang programang ito ay Rated Rated SPG sa Panggurang. Ituloy pa mo kayo. Bakit ba meron pang tulik? Doon nga sabi sa Europe, wala. Uy. Europe. Europe, Butawan sa Roma. Ano din sa inyo? Ano sa amin yun? Sa inyo? Sa amin, meron din. Saan yun? Kabusaw? Hindi. Saan? Balonggay. Baling dito, baling doon. Balonggay! Yung ating guest, nabwa. Naba, yan. Inapatan. Darating ang asawa, dalawa dito, Dalawa dyan, doon, inapatan. Mahiling ka rin naglalakaw-lakaw from Karangkang. Ang guest natin dati siyang Dati siyang beauty queen sa Miss Pipian. Sa San Fernando. San Fernando. Yeah. Pipian, San Fernando. Miss Pipian 2019. Before the Yeah. pandemia. Siya rin ang Miss Pandemic. Balikan natin. Balikan natin yung Operation Operation Claro. Claro. Yan. Okay. Video, pasok! Yun! Ayun. So yan po yung naganap na Operation Claro noong nakaraang Sabado. Sabado, yes. Diyan po sa Barangay Balatas, Naga City. Isang proyekto ng LGU na City Government of Naga na kung saan ay may inibitahan na mga doctors from Manila na nagbibigay ng libreng check-up and then operation oh. sa mata. Okay. So marami ang natulungan dito, Ray. Yes. Kasama din dyan yung ibang mga kababayan natin outside Outside Naga. Naga City. Oo. So dahil ang focus nila nitong mga napakababait na mga doctors na ito, Yes. na talagang saludo po kami sa inyo at maraming salamat po na binigyan po ng pagkakataon na, 'di ba, magkaroon ng chance yung ating mga kababayan, Yes. lalong-lalo na sa Naga City na, 'di ba? Yung may mga may problema sa mata. problema sa mata. Yun. So yun yung nangyari. Diyan, it's a whole day event. Yes. At saka ano na yan, Tito Ray, pangalawang Ano na yan, project yung una Santa Cruz. Santa Cruz. So marami Tapos, yung marami yung mga nagpa-check up. Mhm. At meron nga doon sa nung Sabado, nagkaroon ng parang yung hindi na check upan nung nakaraan, nung pinakauna, Di-accommodate pa nila. na-accommodate pa Okay. nila. So, 'yun. At marami po ang nagpapasalamat. Siyempre, yung mga kababayan natin dito sa Naga City, at the same time, yung iba natin mga kababayan from outside Naga na talagang natulungan at nabigyang liwanag muli yung kanilang mga paningin. At saka may mga na-interview tayo, nagpapasalamat sa LGU Naga kasi kahit nasa labas sila ng Naga City, na-accommodate sila ng Na-accommodate LGU sila. Naga. Oo. At yan sa sa tulong siyempre, at yan ay yung kumbaga ginawa, dinala dito ni Mayor Nelson Legasyon para siyempre sa ating mga kababayan dito sa Naga City. At the same time, natulungan din yung ibang mga kababayan natin from outside Naga City. At ang alam ko rin, ito ay hindi lang ngayon, meron pa mga susunod na May mga susunod pa. na ganitong project Yes. ang Naga City. Napakalaking kumbaga kaginhawaan doon sa mga taong talagang ilang taon nang totally walang nakikita. At siyempre, napakalaking bagay baga, Tito Ray, pagka
wala kang paningin. So yung bagay na yon na naibigay sa kanila na muling ibinalik yung kanilang paningin, malaking bagay po sa ating mga kababayan. So maraming salamat once again kay Mayor Son at sa LGU Naga, sa team, sa mga doctors, sa mga nurses, sa mga tumulong. mga volunteers po yan lahat. Maraming salamat sa inyo at pagpapalain kayo ng pong may kapal. Yes. Ayun, so dito na tayo. Uhoy! Balik na tayo sa ating bigla tayong naging tatlo Sino ba yung kasama natin? Ha? Yun yung sinasabi mong ilaw ng tahanan. Ang ilaw ng tahanan na magpapapunta ng Maynila para Mag-total salubungin. eclipse Kasalubungin ang kanyang asawa para mag-total eclipse of the heart. Bago tayo mag-umpisa sa ating major na mga katanungan, ano ba, excited ka bang dumating ang poste ng tahanan? Ang poste ng ang poste ng tahanan. Ang poste ng tahanan, darating, excited ang ilaw ng tahanan. ng tahanan, lalagyan siya ng bumbil. Akala ko ba dalaga? Dalaga. Noong 1942. For summer camp training po nationwide. Wow, kailan ba yung mangyayari? Ganyan. Karate. Oo. Kaya pala may What? siyang Anong ibig sabihin niyang nakasulat na parang Chinese Chinese garter. Chinese petchay? It's Ilocos meaning po. Yeah. Ayun. So ang kailan ba yung mangyayaring Karate Do Sports Camp? Summer camp. Summer camp. Okay. So, nag-start na po ito sa ibang region and here na din po sa Region 5 po. Okay, so buong Region 5. Yes po. So, pwede bang bigyan mo kami ng background kung ano ba yung Karate Do, pagkakaiba niya sa ibang mga sports gaya ng taekwondo, judo, tapos alam namin kasi pag judo, karate do, Yes, taekwondo, karate lang yung lahat yan, di ba? Yes po. It's martial arts. Martial arts lang. Yes. At ano yung pagkakaiba nito doon sa mga Sa ibang mga sports? Yes. Gaya ng basketball, ng kasi syempre, sige, go ahead po. So, yung ano po kasi, the difference between karate do from taekwondo and aikido, ano pa ba, yung mga kuntaw. So, yung ano po kasi yung taekwondo is more on kicking. Kicking. So, unlike sa amin karate do, all around siya. Lahat. Pwede mong gamitin. By hand, by feet, by... Lahat. Pati ang ano mo, ulo. Oo, Uy. pwede. Kumbaga my toes, My knees, my shoulder, my head. my toes, my neck, my shoulder, my head. Lahat. Lahat po, Sige, lahat yeah. po. Okay. And also, ano po, sports na din and combat and just like the other martial arts, self-defense po. Sino-sino ba ang pwedeng pumasok o mag-enroll sa Karate Do? Lahat po pwede as long as kaya and physically fit. Wala pong age limit, basta hanggang kaya po. Ayan. May napapansin ako, syempre, yung mga belt ninyo. Teka lang. Anong belt na ba ng aming guest ngayon? Yellow, white, o may mga ano ba? Sa Ano yan? akin kasi belt bag. Sa akin kasi brown belt. Well, for now po, I'm third dan black belt po. So, yung mga black belts po kasi, after mo ma-promote ng black belt, nag-higher rank pa rin. May ano pa rin, may stages pa may rin yan. stages pa rin. Okay. First dan, second dan, third dan. Okay. Nasa, ano yung pinaka-una? Pag nag-black belt ka, anong susunod? First dan po. First dan. So, ngayon, saan ka? Nasa third po. Third. Okay. Third dan. So, Kaya- yung sa mga color, sa nag-start? Sa white Nakita po. ko white. Yes, sa white po. Sa white, anong particular na sa training? Pag sa white. Syempre Pag po, pumasok basic. ka, wait ka na. No, white belt ka na and then, syempre, basic. Lahat naman tayo Yes, nagsisimula sa basic. doon. So after ng white,
Ano yung kailangan gawin para ma-promote ka ng anong sunod na na belt? Yellow belt po after ng ng white. Okay. Ano yung mga kailangan gawin para maging yellow belt ka? Yung promotion kasi about sa belt is depende doon sa improvement ng estudyante po. And doon sa yung kapasidad mo din naman. So para may promotion Yes. habang nag-aaral ka nung sports, Yes may po. promotion tumataas din yung Yes po, mo. yes. Pero Yes, maka-access of na, anong tawag yun? Teacher o coach? Sensei po, sensei yung Sensei. tawag sa amin. Sensei It yung means tawag teacher po. ng mga teacher. Yes po. Okay. Sensei. Sensei, okay. So, after ng yellow, green, green? Green ba? Orange. Wala bang Orange. rainbow? LGBT yan. Saan dito sa Naga o sa ibang lugar pwedeng makapag-enroll ang ating mga interesadong students? Marami po, nationwide po tayo. For now, meron po tayong 9 regions na sa mga interested and willing to train and join summer camp. Meron po kami dyan sa Alabang, second floor of San Guillermo, Saint Pututan, Muntinlupa, headed by Sensei Lucio T. Margate, fourth dan po. And we have also WMK Chusenkan Valenzuela City Dojo, located at Disciplina Village, Bengay, NHS, Sitio Ibaba Street, Disciplina Village, Bengay, Valenzuela City. Head instructor, Rinchi Odelon B. Peña Floreda, Rinchi 6 Dan. And then we have also from Cavite, Chosencan, Cavite, located at Green Gate Home, Space 1, Annex, Magasalang, Imos, Cavite. And meron din po tayo Camsur Partido, Chosencan Partido, located at Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur, headed by Sensei Michael P. Mendoza. And also WMK PH Cobra, located at E2 Garcia, Saint Saog, Marilao, Bulacan. Head instructor, Sensei Andres D. Mendoza. And dyan din po sa Davao City, Shorenshi Karatikan, located at Fairlinks, Torres Street, Bahada, Davao City. Head instructor, Renshi Christy Campomanes. Diyan po yan sa Davao City. Shout out sa mga taga Davao City. Hi. And then sa Riocan, Quezon City Dojo, Nelson S. Nieva, 5th Dam, located at 8th Floor Avenue, Barangay Socorro, Quezon City. And dyan din po sa may Bukidnon, WMK Eagle Commando Sherindio Karate Association, located at PS6A Valencia City, Bukidnon, from Region 10. Hi sa lahat ng mga taga Region 10. Head instructor Weldon Solano Pasco, Rinchi 6 Dan. And dyan din po sa Montalban, Rizal, meron din po tayo dyan para sa mga interested sa Montalban. Block A, Lot 12A, Centilla Home, Space 3, San Isidro Rodriguez, Rizal. Head instructor Janelle P. Bela Sensei. And meron din po tayo dito from Region 5, Naga City, Black Hawk Dojo, exact locations, Karanga Road, Mariano Village, Balatas, Naga City, head instructor by Samuel Ruin Rinci 6 Dan Black Belt, and he is also the head instructor of Biscas Karate Do, located at Peña Francia Avenue, Naga City. And meron din po tayo dyan from Legazpi, hi sa mga taga Legazpi, located at Capitol Albay, head instructor Sensei Angel Torregosa. And dyan din, ito po bagong gym namin sa Titan HQ Gym, Diversion Road, Naga City, by Sensei Jervis Joseph Ron Tigaan, Camarines Sur, headed by Sensei Hermenio A. Bohayo. And also may dojo links, WMK Links Shorin Rio Karate Do, located at St. Paul, Pili, Camarines Sur. So yung lahat po ng binanggit ko, mga dojos po yun by region namin. So yung mga interested po, see the comment section na lang po para sa complete details ng mga dojo namin, and contact numbers na din po ng aming mga head instructor sensei po. Yung dojo, ano yun? It means ano po, gym or school.
School. Yung training School. center, parang Training gano'n. center. Doon ganun. sila. Ano yan? May kailangan bang oras? Halimbawa, ano sa inyo, nag-enroll yung bata kasi mas maganda dito kung 'di ba magsisimula yung mga Yung mga chikiting pa. yung mga chikiting pa talaga kasi sa lahat naman ng sports, hindi lang naman sa karate do. Sa lahat ng sports na nakikita natin, ang naituturo nito sa ating mga chikiting ay yung disiplina din, 'di ba? So, Development. yes. Ano yung may oras ba na kailangan gaya ng sa school na alas 7 hanggang alas 5 ng hapon, parang ganun? Wala naman. Wala naman po. So, depende po yun sa dojo. Kalimitan po hanggang 1 to 2 hours lang po yung training. So, dito sa amin sa Naga City, meron kaming Saturday and Sunday. Meron din gym na MWF. So, depende po yun. So, umaabot lang naman niya ng at least 1 to 2 hours. Especially dun sa mga kids natin, mga 5 to 7 years old, yun lang yung kailangan nila kasi madali silang mapagod, so hindi kailangan. Para dun sa mga sa mga bulilit kasi, Yes, 'di ba? Laro ng laro sila, pero parang ginagawa lang nilang laro pa rin yung training. Ano 'yun? May certain training din para dun sa mga chikiting kaysa dun sa mga medyo may mga teenager na. Yes, of course po. Meron din. Nahati din naman kung ito yung basic na kailangan malaman kahit parehas kayong black belt, I mean white belt. So, magkaiba yung training nyo. I see. Pagdating sa bayad, sa school tuition, Apa. anong tawag din sa Yes po, meron din kaming registration fee and monthly dues na tinatawag. So, again, depende pa rin po yan sa dojo na papasukan nyo. So, Pero hindi naman, it's a cheapest price lang po. okay. So, ano naman, kumbaga kayang-kaya naman ng bulsa. Kayang-kaya. Oo. Ano naman yung makukuha ng mga chikiting bukod doon sa di ba, training at yung tawag dito, yung disiplina, at the same time yung kanilang tawag doon, yung self-defense. Ano pa yung ibang pwedeng makuha, mga benefits pag ikaw ay pumasok sa ganitong uri ng sports? Especially po kasi doon sa mga kids natin ngayon, kailangan natin silang i-entertain sa mga sports outside kasi yung mga kids nowadays is very common sila sa mga gadgets. Tama. So kailangan nating sila not only karate but other sports na din. So yung Tama. pagkakaiba lang nito ng karate do is natututo ka na to self-defense but at the same time nag-i-enjoy yung bata sa sports. Tama. And also karate kasi is not just sports to play din po. It is a life to believe na din po. So, maiintindihan yan, yung bagay na yan, once you are enter the karate family and nagtitrain ka na, saka mo lang yung maiintindihan. Tama. At may mga nakikita nga ako dyan sa pictures na, di ba, mga matatanda na talaga. Talagang, may mga edad na talaga. Oo, na kumbaga, naging buhay na nila yung kasi pag minahal mo naman talaga yung sports, Yes. talagang hanggang matanda, may edad ka na, nandiyan pa rin. At nag-e-enjoy doon sa At tama yung sinabi mo, Miss Emily, na para mailayo natin yung mga kabataan sa gadgets, sa bisyo. Yes So, po. yun. Napakagandang yun para sa mga magulang. So, anyway, again, we're inviting all of you guys kung may mga kabataan pa ngayon na o yung mga magulang na nanonood Yes sa po, atin especially po sa mga sa mga parents natin diyan. Encourage na yung bata. Hindi lang para sa mga students natin or sa mga children natin. The parents also can join and train sa Habang self-defense. nag-aantay sila. Habang nag-aantay kasi it's not about sports naman, it's a self-defense na magagamit nyo din pagdating ng panahon. At and I will assure you na hindi nyo po yan pagsisisihan just like me. I see. Okay. So, anyway, Miss Emily, please invite once again everyone. Kailan ba yung gaganapin yung sinasabi mong summer camp? Ongoing na po sila. Yung registration. Yung registration ngayon, nationwide. So, if you want to join and inquire, see the comment section na lang po para sa mga dojo namin nationwide. So, I would like to... Sige, i-greet mo yung mga yung mga nakikinig sa atin ngayon. I know na
from different regions, may nanonood sa atin ngayon na mga kasama mo. Please do so. Go ahead. Okay po, so I would like to mention na din po first para sa aking mga heads, directors, and administrator. First, I would like to say our headmaster, founder of WMK, 7th Dan Kyoshi Marcelo Nabarosa, WMK founder and official representative of Philippines World Karate Kyodokan Hegate Karate do Philippines under Okinawan Grandmaster Osakaru Masato Higa po. And second, Director of Administration, Education, and Doctrine, Renche Odelon Peña Floreda, 6th Dan, Head of WMK Chosincan from Valenzuela City. And I would like to say hi to our Director of Training and Technical Concerns, Renchi Sayan Navarrosa, 6th Dan, Head of WMK Sayan Karate Kobodo Dojo, located at Region 4A, Santa Rosa, Laguna. And also hi to our Director of Competition and Sports Officiating, rin si Sammy Ruin, 6th Dan, Head of WMK Black Hawk Dojo from Region 5, Naga City, Kamsur, and also from Deputy Director Administration from Mindanao, sa mga taga Mindanao, rin si Christy Campomanes, 6th Dan, Head of WMK Shorinyo Chican, Region 11, Davao City, and yours truly po, Emery Bicaldo, Officer in Charge, WMK Social Media Administration. And sa lahat po ng nanonood, and nag-abang po simula kanina, pasensya na po, from Region 4A, B5, 9, Region 9, 10, 11, 12, 13, and BARM Region. Hello po sa inyong lahat, magandang gabi, and maraming salamat po sa pagtutok. Okay. So, dito tayo sa mga comments muna. Yes. Dahil marami tayong mga comments ngayon, so babasahin natin yung iba't ibang comments dito sa atin. Tito Ray, baka nakikita mo. Yan, galing kay Marcelo Monte Nabarosa on standby. Yo, Yeah. thank you. From Davao City, Teodoro Edino Balisari, magandang gabi po. Ayan, like naman po ng aming at Aming pages. mag-follow po kayo doon sa aming Dos Bosabos page. From Bulacan, Andres Mendoza, maraming salamat. From Valenzuela, Odilon Peña Floreda, maraming salamat po. Marcelo Monte Nabarosa, WMK Davao NCR Zambales, Tawi-tawi, naintindihan po ninyo usapan dialect namin. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Wala. From Cobras, Bulacan. Hanap kayong members natin dyan na Bicolano, pa-interpret na lang ninyo. Yun, sige. Magaling kay Marcelo Monte Nabarosa. From Las Piñas, Geraldine Ribultan Amante. Yan, thank you so much po. Maraming salamat po. Kay J. Marpuri Paite Roy, magayon naman si Sensei Pio. Si Sensei meaning? Teacher. Yan. Ma'am? Aha. Geraldine, may subtitle naman po, Kiyoshi. Ano Kiyoshi? Huh? Pinakamataas na tawag sa mga master namin po. Yung mga dan kasi ng black belt, merong certain call para sa kanila. Yeah, yes. Magandang gabi sa iyo, Kiyoshi. Okay. Yeah, sample daw po Boy Can Karate. Galing kay Ma'am Amiel Spencer. Sample daw. sabi ni Sir June ng Pork Barrel. Ohoy, ingat ka mong duwa, baka ma-belt ka mo. Oy, may question dito. Sensei, magkano po enrollment sa karate para sa dalawang kong boys? Ayan. Yun, may nag-i-inquire na. Una po, Sir Teng, saan po kayo located para mai-ask ko po kung mai-recommend ko po kayo kung saan area kayo at para matanong ko na rin po yung dojo head kung nasaan area ka man po. Kasi hindi po pare-parehas yung tuition fee or monthly fee ng lahat ng mga dojos po. Si Kuya Ting, taga San Felipe lang to. okay. San Felipe lang siya. San Felipe. Zambales? Basilan. Sige po, pag Naga City, medyo mura lang. Oo. Ay.
Pwede po pasample kang karate ni Ma'am Catalia Colombiana. Ayan. Yun. Daming humingi ng sample. Ano pa? Yung... Ano sample kakanta sa sayaw? Anak ko, isa sa mga estudyante ng karate galing kay Ma'am Ninya Kambalisa yan. Ayan, maganda. Oo. From Manilabak. Thank you. From Manilabak. Dami na talaga. Ednelen Tatwala. Hello. Senpai Sensipio. Halu. Dami. Ayan. Dami. Kay Janet Molina pa shout out. Melku. Last sample po, Miss Pio ay di nakagalaw yung boxer player. Baka na ano. Ayan, baka may mga comments dyan sa ano mo. Sa... That is way back yung sabi ni Sensei Mael ko, way back in 2010 yata, 9. Kaya nagkakaintindihan. Kay Polo Silvestre, chup si Saoy. Maray na pag si Pading Polo nagdadalan. Ayan. Oy, ano din si Kuya Joel Hernandez na nakatutok din. Yan, maray na pag kami, sir. Pa-shoutout din po kay Ate Janet Molina na watching din po. Hello po. Shout out po sa inyo. Jomel Mariano pa shout out sir boy. Yo. Oy, si DJ Jam. Yan. Thank you, Jam. Yan, maray na pagbanggi. Si Joby Brina. Shout out po. Kay J. Marpuri Paitiroy. Sensei Panda is watching now. Wow. Si may ano digdi si Kuya Teng. Siya ang aram niya da Kung Fu. Kung Fu Mulutan Dakol. Dakol. Saka judo lag pagpiglalamag ni miss niya. Yan tayo. Masakit garo paadaro ng mga misis ng karate. Masakit yan. Masakit yan. So pinire-recommend ko garo abot Tanungin niyo ang ako. sindang white belt. Tanungin niyo ako. O maabot ang agom ka niyo. Sigurado magiging yung kuya ni. Ano to? Dan, ito mga dan sa black belt. O pag abot Third dan. Well done. Ano sugok? Ayan. So, yan po mga kaibigan. So, yun. Kung may mga queries po kayo tungkol po dun sa mga contacts, pwede po kayong ilalagay na lang po dyan sa comment section. Sa comment section po, oo. So, kailangan nilang manood ng Dos Bosabos. Yes. At i-follow po naman yung page po namin sa Dos Bosabos, yung kay Tito Ray, and then yung Boy Agta din. So, ganun po para, 'di ba, masundan po ninyo kami sa amin po namang mga social media accounts. So ano mo ma'am, si Facebook page mo, baka pwede ka na doon sa imong number, baka pwede mo nang i-announce para dumana direct. Yes po, Facebook page will out soon. Wala po pala. Parang pelikula lang. Coming soon. Coming soon. At syempre, wag po ninyong kaliligtaan mga kaibigan, kung sakali po na, mas maigi po kung sakaling may mga anak po kayo na ihahatid syempre sa dojo, tama ba? Dojo. Doon sa mga na-enrollan po na ninyong mga school para po naman sa karate do, mas mainam kung ang si service po ninyo ay Suzuki Auto. Yes. Diba? Yung Ertiga mini hybrid po mga kaibigan. Bagong labas lang yan ng Suzuki. Bagong labas po yan ng Suzuki mga kaibigan at talagang napakatinda at napakaganda. Kami po yung unang nakasakay dyan ni Tito Ray. Yes. So, kung gusto po ninyong makita at mahawakan ang napakagandang Ertiga mini hybrid, punta lang po kayo dyan sa Suzuki Auto Naga along Del Rosario, Naga City. Along the highway lang po yan. Yes, malapit sa NGCP. Yes. Hanapin nyo lang dyan ang mga napakababait, napakagwapo at napakagandang mga natin dyan, mga agent. At syempre, ang pinakagwapo dyan, walang iba. Kuya Joel Hernandez. Yes. At para mas lalo nating ma-feel yung kagandahan po naman ng bagong labas na Suzuki Ertiga Mini Hybrid, panoorin po natin to. Ohoy, ang kami ko niya nigdi sa pasakat sa Upland Upland kang barangay Tanikwason.
Nagte-test drive kami kang bagong luwas kang Suzuki, ang Ertiga hybrid Ertiga. Kaya barat ko yun si Kuya Boboy ang samuyang assistant na sasabi kan mga feature, bagong feature kang Ertiga. Kumusta Kuya Boy ang sa imong experience kang bagong Ertiga? What? Experience. Yeah. Dadaraw ko na ni. Yeah. Takita ba ka tuod sa manual? Ini matic. Nakita gawas na kita motor. Yeah. Automatic na motor, from automatic na motor. Hybrid. To hybrid. Hindi pala dito rin itong sinasabing nagtatabang na ang baterya sa gasolina. Sa gasolina para tipid ka na sa gasolina. Sa grabing grabe ang Kamahalan ang gasolina. Pati sibuyas, mahal-mahal. Yan. Kaya sakto na yung Ertiga hybrid na bagong luwas kang Suzuki. Kasi talagang magayon ng dalagan. Diba? Smooth, very smooth. Very smooth. Sa tagtag talaga din yung mga matin lang tatagtag. And saka tipid sa gasolina. Yes. Sa mga pwedeng ipagmalaki kang Suzuki. Kasi hybrid na katabang na para maging efficient sa paggamit ng gasolina. Sa kasunod ko itong sinabi ni Kuya Boboy Hindi na. na itong lithium battery. Yan, yung Tutyal ng battery yan. tutyal na battery. Inaabot ng 5 years. Ang kagayang pag dito rin, may idle stop ini dito rin. Yan, Magpundo, tapos pagpigbutasan mo ang preno, napundo ang makina niya. So, na naman, another Fuel saver. Fuel saver na naman, na pag nag-stop ka sa mga traffic, napundo talaga ang Napundo makina. talaga, So, di ka makonsume ng gasolina. Yan. Tapos pag pigbutasan mo ang preno, Automatic balik maon si makina. 2 to 3 seconds, 4-5 seconds, balik na naman siya. Madrive ka na naman. Wow, arrogant kagayon ka ang hybrid Ertiga. Ayun, tapos may may pang social media ka pa. May TV ka pa. Ano daw kung ma-exdeal na ni Sir Joel? May exdeal na kang dos bosabos. Ang dos bosabos po toon sa padyak sa motor. Trabaho ni lead battery para lang siya dumaan sa accessories, sa mga radio, sa sensor. Yun lang ang trabaho ni lead battery. Pero yung lithium battery niya, siya nagabos ang nagdadala pati dumaan sa starter motor mo, sa assist mo sa pagdalagan ng auto, si lithium battery niya. Tapos yung lithium battery may warning 5 years warranty para sa niya, kung halimbawa kay puwantang i-claim sa warranty ang battery, igo siyang 5 years na warranty coverage. Halimbawa during acceleration lang, hanggang 20 kph na takbo, pwede pa siyang i-assist ni battery lang, wala pang assistance galing sa gasoline. Pero once na lumampas ka na sa 20 kph or totally tumatakbo na yung sasakyan, mag-introduce na rin yung gasolina pa rin. Oo. During accelerate or paahon ka, si gasolina mo ang nag-a-assist sa makina mo para tumakbo siya. Pero during deceleration or palusong, cut off yung gasolina mo. So ang mag-a-assist na sa'yo si battery. So doon yun ang nakakatulong sa'yo sa fuel efficiency pa rin. Ito yung pagkakaiba niya doon sa isa pang lead battery natin. Yung lead battery during charging, di ba, start mo lang ang makina mo, kahit hindi mo patakbuhin, magcha-charge siya. Itong lithium battery natin, kailangan tumakbo yung sasakyan mo para ma-full charge mo siya. Kasi kung hindi siya tatakbo, naka-idle ka lang, hanggang 50% lang ang kaya niyang i-charge. So, hindi siya na-fully charge sagat di tumatakbo yung sasakyan. Meron siyang hill hold assist. Yung patay yung makina mo, kailangan mo siyang i-start. Pag start mong makina mo, hindi ka basta-basta atras ka agad pag nag-go ka na, pag nag-drive ka. So
So meron siyang assist na pipigilan niya yung pag-atras ng sasakyan. Lahat ng ano ng Ertiga hybrid, lahat po 'yan automatic na. Yes sir, opo. Wala na tayong manual. May lalabas din sir na manual pero hindi pa alam kung kailan po lalabas. Pero mostly ngayon, yung pinalabas nila ngayon is fully automatic pa rin lahat mo. Gasolina na lahat po. Yes sir, gasolina sir. Guide me light. Yung guide me light mo sir. Apo. Halimbawa, dumating ka sa bahay nyo, sa garahe or sa garahe nyo is madilim talaga siya, wala kayong naka-install na light para doon sa passage nyo. Meron to sir isang features na pwede mo siyang iwan na pagbaba mo sa sasakyan mo, anin mo lang yung switch niya, i-on mo lang siya. Habang papunta ka doon sa bahay nyo, naka-on yung ilaw niya. Bali siya, i-guide ka niya hanggang sa makarating ka sa inyo. Nang ilang seconds din yun sir eh. Tapos kusa na rin siyang mamamatay. Halimbawa, paparating ka pa lang, pwede rin ganun, gamit mo lang yung remote ng sasakyan mo. Iilaw din siya para makita mo agad yung pupuntahan mo sir. Yan yung guide me light na tinatawag. Yung side mirror ng mga old Ertiga natin, hindi siya basta-basta tumitiklop kagad. Hindi siya auto retract na tinatawag. Ito, pagpasok mo, pag-start mo ng makina mo, sabay siya bubukas na rin siya. Tapos pag off mo ng engine mo, pagbaba mo, kusa na rin siyang titiklop. Tapos isa pa sa mga binago nilang design dito yung yung antena ng Ertiga. Kasi yung lumang antena niya is medyo payat. Karamihan daw, pag naglalagay kasi ng car cover, napuputol siya. So, binago nila, ginandaan nila yung design, tapos medyo tinabaan nila ng konti, nilakayan nila ng konti. Para hindi siya basta-basta napuputol pag naglalagay ng car cover. Nag-charge na naman dito, Ray. Ang battery niya, naka-full na naman siya. Yan. Kasi pag nawala ang gasolina, nakakatabang si battery, maandar ka manggararay. Mahanap ka ng gasolinahan. Yeah. Yan ang kagayon ng gani. Si mga auto, pag main gasolina, maana talaga. Mga siyo. Dati ka si Sero. Diamond. Nag-aangat ang Ertiga eh. Pag may maliligis ka, nag-aangat yung Ertiga ng mga, kung ido, ano ka na. Kaya yung trunk lid niya, pag binuksan mo, sa likod, dyan din yung mga tools, dito yung tools niya, sa gilid. So same ng ordinary Ertiga, dito yung tools niya. Extra compartment para sa mga karga natin. Okay mga kados, bosabos. Si gusto pong maka-experience sa bagong luwas kang Suzuki ang Ertiga Hybrid. Mini Hybrid. Sa inyo ni Kuya Boy pwedeng Magduman lang po, punta lang po kayo dyan sa Suzuki Auto Naga along Del Rosario, Naga City, and look for anyone duman sa mga ahente kay Suzuki Auto Naga or kay Kuya Joel Hernandez. Ang aning mga team po nito ang comfort kapag drive, ang experience na one of a kind para po sa mini hybrid na Ertiga. kakaiba. Because of efficiency sa gasolina dito rin. Yes. So, avail na po kamo mga kados, bosabos. Visit na po sa Suzuki Auto Naga branch. Again, dyan sa Del Rosario, Naga City. Alright, so salamat po. Thank you so much. Iba sa muya, Giraray, kami po ang Dos Bosabos! Yo!
drive. Yan. Magayon talaga. Magayon talaga po i-drive ang Ertiga Mini Hybrid Suzuki. Dyan lang po sa Del Rosario, Naga City. Yan po dyan ang Suzuki Auto Naga. Hanapon lang po dyan si Kuya Joel Hernandez. Tangani pong makakuha na kamo kang sa indong Suzuki Ertiga Mini Hybrid. May mga gulping colors na pagpipilian. Yes. Okay. So, Yan. Miss Emily, ba yung mga nagko-comment pa? Sige, go ahead. Ihabol mo na yung mga comment bago kita magpaharap. Ayan, ako mabasa. May comment din Dio. Sabi ni Sir Marcelo Monte Navarrosa, Diyos mabalo sa accommodation dos Bosabos. Sa uulitin. Okay po. You are very welcome po sa ulit. Bahala na si Sensei Emily aka Pio Pio magpakinala sa Indo. Padara ko na lang GCash. Okay. Dakol po kami di sa likod ng camera. 20. 20 po kami di. So. Sige, meron pa? Pa-shoutout ko lang po si Ate Gemma, si Kuya Rico, si Carl. Hi Noy, welcome back. Say pa. Grupong Bendeta, hi. Si Ate Bibi, family ko Kuya Bong, family from Nabua and Pamplona. Hi, hello sa inyo lahat. Thank you for watching. Thank you. Ayan. Si mga dito na basang comments, mabalos sa Thank you so much po sa Indo. And si Mamoy po. Hi Mamoy. Ayan. So, sa gabos po na followers kang Dos Bosabos, as in mga followers po kang sa kuyang page, the same sa page ni Tito Ray. Salamat po sa Indo gabos sa suporta po Indo. Sa padagos sa suporta, hindi po sa mayang programa. Yan. Thank you again. Tito Ray Barmaya po sa kuyang page. Yan, hindi po paglingawan. Siyempre, at Boy Agta DJ ang sa kuya pong Facebook page. Siyempre, ang Dos Bosabos page. Igwamang kita ng YouTube channel. Igwamang kita ng TikTok. May Instagram. So, hanapon lang po ang Dos Bosabos. Dos Bosabos PH. Yan. Salamat po. Salamat po kasi napagandabay kay Miss Emily. Thank you. Salamat. Thank you po. Thank you. Yan. Salamat sa pagbisita and sana makabisita ka ulit sa mga masunod po nindong mga events. Ayan. Yes, Pirming open. Sana makakover kita ng mga events nila. Yes, opo. Para maipromote din si sa indang dojo. Ayan, tsaka advocacy siyempre kang Yes, pa. karate do. Say ba? Kailangan na bagay para sa mga aki. Tanganing ito magayon tong sinabi ni Miss Emily, ito bagang mahali duman sa mga gadgets, saka duman sa ibang mga. So, sa susunod po, kulang ang samuyang oras para po dagos kita mag-iribanan. Sa mga masunod pong aldaw, mag-iribanan po liwat kita. Ako po naman ang sendong lingkod, ako po naman si Boy Agta. Tito Ray po, ini sa programang Dos Bosabos! Salamat!